guys, it's me again, Lovely. Okay, mag-unbox na og mga parcels. Gagibay na ko last year. Actually, dili pa rin siya tanan yun guys. Hindi ka nang kuana pa sa ako ang balay sa akong itaga. Wala pa na ako nakuha. And mo ni siya. Mo pa lang ni siya ako nakuha. Hindi pa lang sila ako nakuha guys. So, i-unbox na to. So, unahan na to yung sige, na lang. Unahan na to yung gamay. Ano siya? Diffuser. Parang siya sa kwarto. Palit ako siya sa TikTok shop. Ano yung scent? Shangri-La. Basta Shangri-La siya guys. Ano pa naman siya matry? Okay, so muna yung sulod. Flower. Na siya pa, thank you very much. Na siya stick. Pagkamo ko. So, paling flower. Ito siya ito. And, ang bottle. Ano siya tanan guys? Zoom ko siya. And proceed ta sa second na parcel. Ano siya? Ang bot og ang funny siya, nakalimot na ko kay dugay na lagi last year pa ni siya napalit. Ano na dito kaligaya yung kuha. Kulang pa dyan siya. Okay. Kapag rin twinning na mo sa kong igagaw. Top. Ramot lang ako, masuot na ko ni siya. Comment dira sa gusto ani nga tap kaya po siya hatag. Kasi gusto ani kay hatag ko ni. Parang di naman siya ako na 5. Last year pa ni siya kasi payat dira. Ihatag ko ni sa inyo ha if gusto mo. Proceed ka sa third parcel. Third. Siya set. Body wash ata ni siya and lotion. Hype man sa TikTok last year good. And so, nabudol ang iyabang. Ano na to, kumot bagay siya, kaya anong bilang mo so, siya, Grace and Glow. Ano siya? Ano siya ang body wash. Pera to. I think, wala ko palitan. Sa 1,000 plus. Kumot siya, carton pa lang. Sumot siya. Carton pa lang, kumot na. Ano yung body wash? Grace and Glow for elegance only. For elegance. Ano yung body wash? And tapos yung siya deodorant serum. Siya deodorant. Hindi na ko gamitan ng deodorant. Tama yung deodorant na ginagamit ko niya. Umot ba na siya guys? Kung gusto mo 2027 pa rin siya ma-expire. Umot siya nga deodorant. Hindi ako na siya magamit kayo. Grace and Glow Silky and Protect Your Hair Mist. For the hair niya guys. Kabalo mo. Hair mist. Oh, nice. Pang hair. Good siya guys. Good siya. Here. Siya, okay siya guys. Marami naman siya kung ano yung bubo. And last one is body serum. Long last. Kaya ang mga reviews kong ginani sa TikTok is long last din siya. Hopefully, long last. Pramasi mag long last. Kaya nga naman sa aircon. Let's try it out. Ay, lumot siya guys. Lumot siya in fairness. Pwede naman magugog lotion. Lumot siya. Katulad
part 4. Takbo. Na-shy. Ano yung color? Cutie siya, guys. Ayan na siya yung free nga mouse and battery. Ano lang to siya. Fully. Thank you so much.